guys! Welcome back sa aming channel. So for today's video, meron na naman kaming bago na-discover na Xiaomi product. So ito yung tinatawag nila guys na Mi TV Stick. Ang purpose nito guys ay kino-convert na yung standard TV into an Android TV. So ito guys yung box niya. Sa front niya, makikita nyo yung actual design ng Mi TV Stick. Then yung mga applications na pwede nyo gamitin. Then, dito naman sa side na to guys, makikita nyo yung 3 ways how to set up. Then, dito naman guys, makikita nyo yung sample GUI. Then, dito sa kabilang side, makikita nyo yung mga accessories na included sa box. Ito lahat yung laman ng box. Meron tayong instruction card, power adapter, micro USB power cable, HDMI extension, MI TV stick, and then yung remote. So, ito guys, kinonect ko na yung MI TV stick and then yung HDMI extension. Pero choice yun kasi yung sa TV namin, gusto ko lang din talaga gamitin tong extension kasi para mas mahaba yung wire. Pero pwede nyo rin naman siyang i-direct yung mismong MI TV stick dun sa HDMI port nyo sa TV. Then lalagay ko na rin guys yung micro USB na power cable. So make sure lang na yung TV nyo ay meron siyang HDMI port and USB port. Pero kung wala namang USB port yung TV nyo, pwede nyo siyang i-direct sa outlet. Kaya nga meron tayong adapter. Yun yung gagamitin nyo. Pero yung TV kasi namin meron siyang USB port, kaya gagamitin ko siya. So, ganyan yung magiging itsura niya pag nilagay nyo sa TV nyo. Meron kayong MI stick, yung HDMI extension, and then yung micro USB na power cable. So, once guys na ma-attach nyo na yung MI TV stick nyo sa TV nyo, pwede nyo nang palitan yung source disk nyo. Yung sa amin ngayon, naka-AV setup siya. Kasi meron ding naka-attach sa TV namin na TV box. I-check nyo guys kung anong HDMI port number nyo nilagay yung MI TV stick nyo sa TV para yun yung pipiliin nyo. So, yung sa amin, naka-HDMI number 4. So, yun yung isa-select natin. Ang ginagamit ko na pang-navigate is itong remote. Punta kayo sa settings. Tapos, device preferences. Punta kayo sa device preferences. Tapos, reset. Hanapin nyo sa baba. Yan, reset. Erase everything. So, ito na guys yung initial setup ng MI TV stick. Meron na siyang guide. Susundan nyo na lang siya kung ano yung kailangan nyo i-press sa remote. So, select nyo po ay English. Tapos, Philippines. Then, yan na guys. Hanapin nyo na yung WIFI kung saan kayo magkoconnect. Then, enter niyo yung password. So, ayan guys, nag-prompt na siya na connected na yung MI TV stick nyo sa Wi-Fi. So, ang next step natin guys, kailangan nyo mag-sign in ng Google account nyo. Select natin guys, use your remote. Gagamitin natin na pang navigate is yung remote pa rin ni MI TV stick.
Then, ayan na siya guys. Ayan na yung GUI ng Xiaomi TV stick natin. So, meron na siyang mga naka-pre-installed na applications. Para makapag-add kayo ng additional applications and games, click nyo lang yung apps na icon. Tapos yan, marami na kayong pagpipilian dyan na get more apps or get more games. So, syempre, i-play natin yung YouTube account namin. So, ayan guys. Nag-play na yung sample YouTube video via MI TV stick. So, working naman siya. So, ganun lang guys kadali kung paano i-set up itong MI TV stick. Just in case na naghahanap kayo ng mga pang-convert ng TV nyo from standard into an Android TV, pwede nyo i-consider si MI TV stick. Thank you so much for watching. Please don't forget to click the like and subscribe button for more updates. Bye!